Nagpag. Sarap mag-ride. Nagpag sa TCX. Woo! Sarap mag-ride. Ipapilit ko ito ng atong sticker. Yun, may sticker na tayong nakalagay mga kalaagan. Baluarte ni Alfred. So welcome to Red Cliff mga kalaagan. Tara, nagsakpa na yun. So mga kalaagan, it's me again, Cubs TV ang taong laagan. So karon nga laag mga kalaagan, muna ikaduhan kong saka diri sa Little Marilaki ng Cebu. TCH, be nice to me, ride safe natong tanan. Yung mga kalaga no, nagpag. Sarap mag-ride. First time naka-experience. Yun no, first time ko naka-experience nagpag. Zero visibility na, di na makita ang dagat. Nice. Yun. Nagpag sa TCX. Woo! Sarap mag-ride. Zero visibility ng mga kalaaga no. So magpapilit ang sticker dali. Ipapilit ito ng atong sticker.
Yun, may sticker na tayong nakalagay mga kalaagan. Yun o, baluarte ni Alfred. So, welcome to Red Cliff, mga kalaagan. So, mingaw kayo mga kalaagan. So, dili kumpleto imong pag-ari diri sa TCH mga kalaagan kung dili ka makapapicture diri sa Red Cliff. Pero, sayang mingaw kayo, walay mamitikay. So, okay ra, at least nakabalik og saka diri sa Red Cliff. So sarap mag-ride. Tara, sakta na yun. Naara day dere. Belamban. Ayo. Yes. Masulod mi sir. Good, sir. Sus, nasaktan gina mo. Naabot mis babaw. First timer? First timer. Nice. So, unsay mga available na to dre sir? Nagtuo ko sir nga kung ano dito ni sa babaw gid ba? Ride it to earn it all the way sa Balamban. Mao gid ba? Kaya gitawag siya ride it to earn it.
Kaya ba mo sa ready internet na? Oo. Okay. Kaya siya, pinakalayo na rider is Ilocos Sur. Ngano, we do not ship. Bawal ang shipping sa mga. Bawal so, ang literally mo siya kuha on the red, all the way to the very end sa TCH. So, pinakalayo is Ilocos Sur. 6 years na namo ni na tradition dire. So, kami po ang pinaka-original sa mga maker ng mga TCH. Okay. Second hardest na makuha sa mo ang zero visibility. Kung wala kay picture, ana na naka-experience ka zero visibility sa TCH, dili po sa kapalit. Sayang, wala ta ka picture. No proof, no buy. Kani sa gabi ra na siya mapalit. Okay. Kani ang tawag sa big 3. Kani ang pinaka-hardest na makuha sa mo. Yeah. Ang makuha ninyo, kung wala mo ka picture, makuha ra ninyo ba to? 984 nito. Kana ra mo na akong giingon nimo. Kung wala pa may picture sa zero visibility, di ka mapalit. Bawal yun. Kahit 1 million pieces pa. No, may nakalagay pack shipping. So bawal sila mag-ship. So, daghan na kayong mga pirma dere. Follower mo nila ani, sila kadagumpay. Nangaripod na sila. Nakakuan ko nila dere, nangari sila. So mo to nga first time po nako dere nga nakaari ani nga apparel. So kana na lang ride ito earn ito mo ang makuha. So large na. Large, okay lang. Ang large is considered medium sa American size. Namo. Dinipot na siya tapos gamay ra kayo. So yun mga kalagan. So nakaari na gid mi diri sa apparel ni Boss Bam. Okay. So mao na ilang t-shirt available. Dili ninyo ni mapalit. So kinahanglan nga mo rides mo padong dere usa ninyo na makuha kana nga mga jersey. So ora na mga kalagan. So ride safe sa mga nag-rides. Peace out.